Bakit ganito ang buhay? Patong-patong ang suliranin. Bakit kahit anong aking gawin, di ko mahagilap ang solusyon? Bakit napakadilim ng mundo para sa akin? Kailan sisikat ang araw upang lumiwanag ang daang aking tinatahak? Upang lumiwanag ang aking mundo? Bakit napakailap sa akin ng magandang kapalaran? Napipili ba ang dapat mabuhay ng matiwasay? Ang dapat lumigaya? Tao rin ako. Ngunit bakit ako naisasantabi? Bakit? Puno ang mundo ng suliranin. Ang solusyon, umaapaw din. Sa bawat pagpatak ng luha, katumbas nito ay ligaya. Sa tuwing sasapit ang gabi, darating ang bagong umaga. At sa tuwing tayo ay nadarapa, sa ating pagtingala, may malalakas na bisig na handang humatak sa ating muling pagtindig. Bakas ng lumipas. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Magandang araw sa inyong lahat. Ang kwentong bibigyan natin ng buhay ngayon ay hango sa kwentong ipinadala ni Lander na hindi binanggit ang kanyang address. Ganito ang isinasaad ng kanyang liham. Dear Ate Emmy, itago mo na lang ako sa pangalang Lander at pasensya ka na kung hindi ko inilahad ang aking kinaroroonan. Hindi ako OFW pero gusto kong ibahagi ang aking karanasan dahil naniniwala ako na ito ay kapupulutan ng aral. Lumaki ako sa hirap, ate, pero hindi ko ito kinakahiya. 3 kaming magkakapatid at ako ang pinakamatanda. Kaya nasaksihan ko ang lahat ng paghihirap ng aking mga magulang. May kaya ang mga kapatid ng itay at nakatira kami sa bodega sa bakuran ng tiyahin ko na prinsipal na kapatid ng tatay ko. Nay, handa na kami ng mga kapatid ko na pumasok sa eskwelahan. Mabuti naman kung ganun, anak. Hinahanda ko na rin ang baon nyo. Tamang-tama lang Nay, para hindi kami mahuli sa eskwela. Oo, anak. Mabuti naman sana kung hindi kayo naglalakad na papasok sa eskwelahan. Nay? Konting tiyaga lang, anak. Bahala ka na sa mga kapatid mo. Huwag mo silang pababayaan. Huwag kayong mag-alala, Nay. Talagang hindi ko pababayaan ng mga kapatid ko. Pagtiyagaan nyo sana kung anong buhay meron tayo ngayon. Alam mo nang ibig kong sabihin, anak. Opo, Nay. Naintindihan ko po.
Kaya wala kayong dapat ipag-alala. Nasaan nga pala si Itay? Nauna na siyang pumunta sa tiyahin mo. Alam mo naman, kapag wala siyang nakikitang ni isa sa amin ng itay mo, magagalit na naman. Ha? Siya, sige, tawagin mo ng mga kapatid mo. Nakahanda na ang almusal. Pagkatapos niyong kumain, pumasok na kayo sa eskwelahan. Bakit mag-isa kang naglilinis dito? Nahuli lang ang misis ko na si Belen dahil inaasikaso ang mga bata. Ha, yan ang hirap sa inyo. Puro kayo dahilan. Ha? Sabihin mo sa asawa mo, labhan niya lahat ang mga kurtina dito sa bahay. Ang dudumi na, nakakahiyang tingnan. Oo ate. At pwede ba? Masanay kang tawagin akong madam, hindi ate. Ha? Matagal ko nang sinasabi sa iyo yan, pero matigas ang ulo mo. Hampas lupa ka talaga. Buwisit! Bilisan kong pumunta kung saan nagme-merienda ang mga kapatid ko. Sabay-sabay na lang kaming magmerienda para masaya. Siguradong... Ha? Si auntie ang padating. May daladalang merienda. Ha? Ang kapatid ko, ang saya-saya niyang sasalubong kay auntie. Oh, mga bata, para sa inyo ang macaroni salad na ito. Magmerienda na kayo. Magpakabusog kayo. Masarap yan. Hindi sa amin ibinigay ni auntie ang dala niyang merienda. Sa ibang bata niya ibinigay. Ang kapatid ko, halatang sobrang sama ng loob niya sa ginawa ni auntie. Sige, kalma tayo. Kawawa naman ang kapatid ko. Tay, bakit ganun ang kapatid nyo? Bakit ka nagtitiis sa ginagawa niya sa inyo? Sa ating pamilya? Lander, anak. Pinamumukha niya sa atin na talagang mahirap lang tayo. Parang gustong-gusto niya tayong nakikitang nahihirapan. Lalong-lalo na sa iyo, Tay. Kapatid ka pa naman niya. Iisa lang ang dahilan, anak. Ang pagiging anak ko sa labas. Ano? Half-brother ka lang na auntie? Oo, anak. Yan ang dahilan kung bakit iba ang trato sa akin ng tiyahin mo. At nadadamay na kayong pamilya ko sa masama niyang pakikitungo sa akin. Nadadamay kayo, mga anak. Nagulat ako sa nalaman ko, Ate Emmy. Doon lang naging malinaw sa akin ang lahat. Kaya pala ganun ang trato sa amin ng auntie namin na prinsipal, hindi lang ang auntie namin na kapatid ng tatay ko, pati na rin ang mga pinsan namin. Naalala ko minsan habang naglalakad kaming pauwi ng mga kapatid ko,
biglang may dumaang motorsiklo at natalsikan pa kami ng tubig sa kalsada habang nagtatawanan at nagsisigawan ang mga pinsan namin. Kami na lang ang nagpipigil sa lahat ng masasamang ginawa nila sa amin, ate. Dahil alam namin na baka paalisin kami sa bodega na tinitirhan namin kapag papatulan namin sila. Isang araw, habang ang aming mga magulang ay nasa lugar ng aming tiyahin upang magtrabaho, dumating ang aming mga pinsan at binigyan kami ng makakain. Sobrang saya namin, ate. Yun nga lang at ganito ang nangyari. Oh, bakit narito itong mangkok na ito, Lander? Nasaan ang laman nito? Kinain na namin ang laman niya, Ninay. Kinain namin ng mga kapatid ko. Ano? Bakit niyo kinain ang pagkain ng pusa? Ano po? Pagkain ng pusa, ikanyo, Nay? Oo, anak. Pagkain ng pusa yan. Kanina ko pa yan hinahanap. Pero dinala po rito ng mga pinsan namin yan, Nay. Sabi nila, kainin daw namin ang sobra nila. Ano? Yan po ang totoo, Nay. Kaya kinain na namin ng mga kapatid ko ang laman niyan. Sumusobra na ang mga ginagawa ng mga anak ni ate sa atin. Hindi ko na ito pwedeng palampasin. Pwedeng malason ang mga anak natin dahil sa kinain nilang pagkain ng hayop? Yun din ang una kong naisip pagkatapos kong malaman ang nangyari. Kaya sobrang awa ko sa mga anak natin. Hindi na pwede ito. Ha? Anong gagawin mo? Pupunta ako kila ate. Kakausapin ko ang mga anak niya. Hindi tama itong ginawa nila. Hindi ko na ito pwedeng palampasin pa. Hoy, hindi ka pwedeng magsalita ng kung ano-ano sa mga anak ko. Tandaan mong pinapalamon lang kita. Totoo pong nanggagaling sa inyo ang kinakain namin. Pero lahat po ng yan, pinagtatrabahoan namin ng asawa ko. Pinagpapawisan namin ang lahat ng pinapakain mo sa amin. Ang galing mong magsalita. Ang yabang mo talaga. Pinapakita mo lang na anak ka nga sa labas. Wala ka talagang pinag-aralan. Oo, hindi talaga ako nakapag-aral dahil pinagkaitan niyo ako ng pagkakataong mag-aral. Wala kayong ginawa kundi pagtrabahuin ako. Kaya hindi ako nakapag-aral. At kahit ganito lang na mahirap kami, wala kang karapatang alipustahin kami. Ang yabang mo talaga. Wala kang modo. Ngayon, umalis kayo sa bodega namin kung saan kayo nakatira. Umalis na kayo! Nay, hanggang kailan tayo mananatili rito sa ilalim ng tulay? Lander, anak. Ang akala ko, isang gabi lang tayo rito. Pero ilang araw na tayong nandito. Dito na ba talaga tayo titira? Lander, anak. Magtiis tayo. Wala na tayong ibang pupuntahan. Ang mga kamag-anak ko, nasa Mindanao sila. Yung ibang kapatid ng tatay mo, parang ang tita mo lang. Mayabang at mata pobre din sila. Nay? Kaya pakiusap, anak. Tulungan mo kami ng iyong ama
na ipaliwanag ang sitwasyon natin sa mga kapatid mo. Magtulungan tayo, anak. Opo, Inay. Hindi bale, magtutulungan kami ng itay mo para malampasan natin ang nangyayari sa atin. Susubukan naming magtulungan ng tatay mo para maging maayos ang lahat. Kaya makipagtulungan ka rin sa amin, anak. Nang mga sandaling yon, talagang kinaawaan ko ang sitwasyon namin, Ate Emmy. Hanggang sa nakapasok ang itay ko sa tindahan ng bigas at araw-araw siyang nagbubuhat ng sako ng bigas papunta sa bodega. Ang nanay ko naman, nagtitinda ng iba't ibang gulay malapit sa tulay na tinitirhan namin. Sa hindi inaasahang pagkakataon, pumunta ang tiyahin ko sa pinagbebentahan ng nanay ko at pinahiya niya ito. Ang sabi niya, baka kinukuha lang daw ng inay sa kanal ang mga gulay na ibinebenta niya. Kaya napahiya ng husto ang nanay ko. Buti na lang at may naawa at nagmalasakit sa aking ina. Isang disenteng ginang na tumulong din sa amin nang malaman niyang nakatira kami sa ilalim ng tulay. Lander, anak, tuwang-tuwa ang mga kapatid mo na meron na tayong matitirhan. Ako rin, Nay. Tuwang-tuwa rin ako. Hindi na tayo titira sa ilalim ng tulay. Mabait si Ma'am Sofia. Oo nga. Alam mo, naaawa ako sa tita mo nung pinahiya siya ni Ma'am Sofia. Pero tama naman si Ma'am Sofia. Bago naging principal ang tita mo, dumaan siya sa pagtuturo. At dapat lang na isabuhay niya ang mga magagandang asal na itinuturo niya sa mga estudyante niya. Nay? Hindi na nakapagsalita ang tita mo nang sinabi yun ni Ma'am Sofia. Nakahanap na siya ng katapat niya. Anak. Basta ang masasabi ko lang, Nay, maswerte tayo dahil may tumulong sa atin. Maswerte talaga tayo. Si Ma'am Sofia at ang anak niyang engineer lang palang nakatira dito sa bahay nila. Oo, at dahil kinuha niya ako para maging katulong nila, dito na tayo lahat maninirahan. Oh, bakit ka napabuntong hininga? Dahil awang-awa ako sa sitwasyon natin. Lalo na noong napilitan tayong manirahan sa ilalim ng tulay. Naaawa ako sa mga anak natin noon, pero wala akong magawa. Sasabihin ko sa'yo kung ano ang sinabi sa akin ni Lander na anak natin. Ha? Ang sabi niya, hindi tayo pinabayaan ng Diyos. Kaya ngayon, may maayos na tayong tirahan. Kaya pagbubutihin ko ang pagiging katulong ko dito sa bahay ni Ma'am Sofia para masuklian ko ang kabutihan niya sa ating pamilya.
Bakit pawis na pawis kayo ng mga kapatid mo, Lander? Naglaro kasi kami, Nay. Kasama namin si Kuya Joseph, ang anak ni Ma'am Sofia. Naglaro po kami ng basketball. Ganun ba, anak? Opo, Nay. Saglit lang, Nay, ha. Tutulungan ko ang mga kapatid kong maligo dahil amoy pawis sila. Sige anak, dalian mo ha. Pagkatapos niyan, may sasabihin ako sa'yo. Ha? Isang magandang balita. Ano yung sasabihin mo sa akin, Nay? Kinausap ako ni Ma'am Sofia, anak. Tungkol po saan? Sabi niya, tutulungan niya kayong magkakapatid sa pag-aaral niyo. Ano? Totoo po, Nay? Oo, Lander. Kayo ng mga kapatid mo. Tutulungan kayong mag-aral ni Ma'am Sofia. Mabuti naman kung ganun, Nay. Siguradong matutupad na ang mga pangarap naming makapag-aral ng mga kapatid ko. Anak, Napakagandang balita talaga niyan, Nay. Hihimukin ko ang mga kapatid ko na huwag sayangin ang pagkakataong ito. Hindi talaga tayo pinabayaan ng Diyos, Nay. Dahil sa kabila ng lahat ng paghihirap at pang-aapi sa atin, nasisiguro kong ginamit niya si Ma'am Sofia bilang instrumento para tulungan tayo. Hindi tayo pinabayaan ng Diyos. sa paglipas ng panahon, Ate Emmy, pare-pareho naming nakamit ang aming mga pangarap at natupad namin ang palaging sinasabi ng aming mga magulang na manatiling mapagpakumbaba. Sa unti-unti naming pag-asenso, bumagsak naman ang kabuhayan ng kapatid ng itay ko na nang-api sa amin. Sa pagkamatay ng kanyang asawa, bigla din siyang nagka-diabetes. Ang mga pinsan naman namin, hindi na nakapagkolehiyo dahil inuna nila ang paglalakwatsa at pare-parehong maagang nag-asawa. Kaya lahat ng yaman nila noon, naglaho na parang bula. Bagamat hindi pa rin kami nag-uusap, nakalimutan na namin ang nakaraan dahil gusto lang naming ituon ang lahat ng aming atensyon sa pagpapabuti ng aming buhay at pagtanaw ng utang na loob sa mga tumulong sa amin. Ito ang aking kwento. Lubos na gumagalang, Lander. Lander, kung sino pa ang inaasahan mong pangunahing tutulong sana sa oras na kailangan mo ang tulong, sila pa pala ang hahamak sa iyo. Kung sa bagay, karaniwan nang nangyayari yan. Kapag ang isang tao ay inaapi, madalas na ang taong hindi niya kaano-ano ang siya pang tutulong sa kanya. Ganyan ang nangyari sa pamilya mo. Posibleng karma ang nangyari sa kapatid ng itay mo dahil sa kanyang kayabangan. Pero tama ka. Dapat kalimutan ang nakaraan at harapin na lang ang kasalukuyan at ang kinabukasan para magkaroon ng higit na kaligayahan at kapayapaan ang buhay. Muli, maraming salamat sa pagbabahagi ng iyong kwento dito sa ating programa. Bakas ng Lumipas. Di man bubura sa isipan ang mga
pagsubok.